Hello, Mega Love shout out. Mega Love shout out Kuya Sandy. Mega Love shout out kapatid Jigre. Mega love shout out. Bakit? Ito. Mega Love shout out kapatid Lizzy. Pagbutihan yung pagloblob. Hala. Saglit Kuya Sandy, lalabas mo na ako. Lagyan kita ng jacket. Bakit lalabas pa ako? Nandiyan na kuya, may ka na. May jacket ka na. Sige, sige. Mega Love shout out sa 4 million in the house. Ang ingay ng aso. Okay na ba yung tugtog natin dyan? DJ Kim, Idol. Francis. Saglit lang. May inom mo na.
Francis. Yun know, may pa-victory party si Mayor. Kantahan ko na lang kaya si Kuya Tanvi. Party with your favorite dance music together with DJ Francis. Bigyan lang shout out Kuya Tot. Dance Rex DJ. All Bomb Mix. Salamat sa patamsak. Yun oh. Oh, may kilo shout out kapatid Lizzy. Alam ko nga ikaw yan. Pero yung paglublob mo ha. Ay. Wala. Sa Gcash, 150 pa yung laman. Oh, sige, sige. Video okay tayo. Ano request? DJ Francis on the mix. Aluy sa karabaw! Aluy kasi mong tabaw! Baw! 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 Hala! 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 Ay nalagig labang! Hala ang tabaw! Hala ang tao! Ang tao! Ang tao! Sabahin ninyo! Sabahin ninyo! This is the mix of DJ Brad. Sige nga, try ko nga ito. Hala kayo. Libre lait lang. Hello, Miguel Love shout out kapatid Juan. Libre lait lang to ah. Libre lait lang talaga. Hindi ako na, kahit di ko kaya, kakantahin ko.
marunong lang ano, hindi ko makuha yung iba na lang. Yun oh. Hello, may galam shout out, tita. Tita, I miss you. Si tita ngayon. But I'm not crazy, I'm just a little unwell. I know right now you don't tell. That stay a while, you're gonna make you see a different side of me. I'm not crazy, I'm just a little inspired. I know now you don't care. But soon enough, you're gonna thinking of me. And I used to be thinking myself in public, taking glance on the train. And I know you feel free. I can head and whisper, now make out. Somehow I've lost my mind. I'm not crazy, I'm just a little unwell. I know right now you can tell. But stay a while, I'm gonna meet a different side of me. I'm not crazy, I'm just a little inspired. I know right now you don't care. But soon enough, hindi ka lang shout out ko pati Juan. Practice lang to, ha? I've been taken in my sleep. Freaky Sunday come to get me. Yeah, taking me away. I'm not crazy, I'm just a little unwell. I know right now you can't tell. But stay a while and maybe then you'll see a different side of me. I'm not crazy, I'm just a little inspired. I know right now you can't tell. But soon enough you're gonna thinking of me and how I used to be. Yeah, I used to be how I used to be. Ano na naman yan? Hindi ako makapag-jacket kasi wala to. Hindi ko to ma-open sa YouTube yung ano ko dito. Warrior kasi itong cellphone na to. Cellphone. Ubad lang muna, hindi ako lalabas pa ako ng pag maka-cellphone na ako ng sarili ko. Miguel, shout out kapatid Alger.
Okay lang yan. Kita mo yung loading, oh. Ay, yung mga kanta nga, hindi makikita, oh. Hindi ko dito ma-open yung ano ko. Wala. Matay na naman. Hirap. Ang hirap ng kalagayan. Kuya Totis, hindi nga ako magaling. Nagpa-practice pa lang ako. Sige, sige. Ay, palista sa sasali dyan. Wala si ano. Wala si Miguel, kapatid Jigre. Wala na. Practice live kanta. Yun na, oh. Pasukin nyo na yung login. Mag-login na kayo mga kapatid. Wala na, oh. Tingnan mong loading, ho. Nag-loading na lang ang nag-loading. Nabuyagan. Baka yung video. Sige kapatid, salamat sa patamsak mo ulit, kapatid J. Green. Yun, maraming salamat sa nagpasok sa login. Ano ba nangyari? Bakit gumisan ka?
Ay, baliktad na naman siya, oh. Bakit? Akala ko hindi ka pa magbaliktad. Akala ko ako pang pabaliktad. Bigyan lang siya tao, tita. Bigyan lang shout out, everyone. Parang hirap ng... Oh, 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 oh. Bawat sandali ng aking buhay, pagmamahal mo ang aking taglay. San man mapadpad ang hanging hindi magbabago aking pagtingin. Pangako natin sa may kapal na tayo lamang sa habang buhay. Maghintay, ipaglalaban ko ang ating pag-ibig. Maghintay ka lamang, ako'y darating. Pagkat sa isang taong mahal mo ng buong puso, lahat ay gagawin. Makita ka muli. Makita ka muli. Puso'y nagdurusa, nangungulila, iniisip ka pag nag-iisa, inaalala na tayo ay magkapiling. Ikaw ang gabay sa aking tinaman. Tanging ikaw, ipaglalaban ko ang ating pag-ibig. Maghintay ka lamang, ako'y darating. Pagkat sa isang ano yung ba, tita? Tita? Wala yun? Ito talaga, tita. Iba-iba yun na sa isip mo. Wala naman yan. Akala mo lang yun, pero wala.
ko ma. Ay, nawala na naman ang hotspot. Saglit inom muna ako ng tubig, nawala yung ano, yung hotspot. Ano to ba? Nawala. Oh, ah, sino ba naging token dyan? Wala na nga. Pinapakonek ko na nga to. Nawawala pa yung... May galap shout out sa 6 million in the house. Wait lang pa, wala na yung... Wala na akong tugtog. Ang tugtog ka na. Unload just mo ng servisyo na cellphone na to. Hindi ka. Laylayan ng gawin. Ay. Kaya nga, pati DC, galingan mo paglublob ah. Amen. Ano talaga oh. Ano ka? Wala na akong tugtog. Wala na.
Fly away, skyline if you fly. Towards the green to let go, baby. So very far behind. May nagpapatugtog sa kabila kasi. Very far behind. 60G. Ang galing. Bakit hindi ko naman mabuksan yung hotspot nito? Ano ba ito? Eh, napuntahan mo ni tita yung 60K sana all. Ah, 60 mo kasi tita? Ano? Ako. Ay, oh, bakit di naman bumaliktad?
Ayun na, may sound na kayo. Kasi na. Sige lang shout out. Ma'am Didi G. Salamat sa thumbs up. Pero holo yung pinto. Miguel, shout out. Hug million in the house. My phone is too hot na lang. Miguel, shout out. 6 million in the house. Hello, Gail, Miguel, shout out, sabi ni DJ. Tita, hello madam, DJ, miss you. Miss ka rin namin, tita, kasi ngayon ka lang nagparamdam. Init dito kasi. Dito, kamusta ka na? Sabi ni Lady G. Tita, kamusta ka na daw? Sabi ni Didi G. Busy kasi yan si Tita, Didi G. Lagi siyang busy. Miss na siya namin si Kissy. Hindi siya nagpaparamdam din. Kissy ngayon yung Tita sexy namin. Wala na naman yung hotspot ko. Parang Tita, kamusta ka na daw? Sabi ni Lady G. Miss ka na daw ni Lady G. Miss ka din namin, Tita. Si 60G. Wala na kayong buto. Loading na. Tawa si Lady G. Lady G, kamusta naman pala dyan? Nag-live ako ngayon kasi wala akong ginagawa. Alangan matulog lang ako.
Mas bagal yung sa akin, tita. Data lang ako. Hindi ako naka-wifi. Data lang ako, kaya nahuhulog ako. Saluin niyo naman ako. Nahulog na lang ako palagi. Hindi ako sinasalo. Kawawa naman ako. Medyo busy lang. Medyo busy lang. Sige kapatid, busy lang. Alam naman na nasa anong tawag ko? Nasa lubluban ka din. Magpalamig ka ng ulo, kapatid Jigren. Maganda nga dyan, may pool, malamig. Yun o, maraming bisita. Magpapalamig sa pool. Hala. O sige, Lady G. Noted na yan na patamsakan ka lang kanina, papatamsakan ka rin namin ulit yung premier mo. Ano na? Tutugtog ka tapos hihinto. Nako. Sige, Lady G. Sige, sige. Sige, sige, Lady G. Alam ko naman na mag-ILS ka ng 3 p.m. Nang dito. Nandito lang naman yung boses ko, Lady J. Huwag kang... nandito. Wala, ganito lang yan sa biik. Sa biik na may iba-ibang boses dito. Sa boses, ang biik meron voice change. Pindutin mo nga yung voice change. Iiba na yung boses mo. Ganito lang. Wala na. Tutugtog siya tapos hinto na naman. Nawala na yung hat-hat ko. Pinapahat-hat nga wala na naman siya.
Kasi alas 3 may gagawin na ako. Maglilitsyon na ako eh. Kaya magla-live lang ako mga 1 oras at kalahati. Pwede na yun. Basta may papasok. Si tita talaga, iba yung laging na iniisip niya. Maling akala lang yung tita. Hindi yun totoo. Sabi-sabi lang. Huwag kang maniwala sa sabi-sabi, sa sabi-sabi. Kasi yung sabi-sabi, tita, nakapagpagabagabag. Uy, ang ingay mo dyan. Ano ka dyan? Matuwin ka na dyan siguro. Uy, ang ingay ng aso dito. Ay, nako. Tahol lang ang tahol. Eh, ang ingay. Hindi naman sa CPR yan. Eh, may mga CPR na nga ako. Eh, mute ko lang. Okay lang yan. Basta may mute ka naman. I-mute ka na. May CPR. Hindi naman may iwasan yung pag magkanta-kanta ka, hindi ka ma-CPR. May CPR talaga. Ay, nag-rap siya. Tita na. Wala na, wag na lang. Kasi iba naman yung iisipin mo, tita. Sa timpanod, si Lady J lang na pumunta. Wawa naman ako. Babarilin ko talaga yung timpanod na yan. Busy kasi siguro. Ay, nag-flip top na naman siya, ho. Panay flip top mga aso dito. Hindi yan siguro mag-flip. Parang hindi naman naging chipmunks yung tahol. Hindi nga maging chipmunks. Ano, maging chipmunks yun? Hindi naman. Tahol pa rin. Tawawang cowboy.
panay tahol nito. Suntukin ko to sa bagang eh. Buti pa yung alaga naming aso dito. Tahimik pa. Ah, panay tap out. Tita, tita. Tita, titi. Titi. Titi, wiu. Kamusta ka naman, tita, sexy? Namiss ka talaga namin. Kamusta ka dyan, tita, sexy? Miguel, shut up. Septimilian in the house. Kita yun no, yung pag-live mo sa TikTok, yung pumunta ako doon, yun lang. Hindi ka na nag-live. Ang ingay nito, kakagating ko kayo sa puwet mamaya eh. Nandun siya kasi, nandun siya sa taas. Maraming salamat sa tagalapag ko dyan na hopya. Mainit-init pa. Wow! Mega shout out Alma Ford. Ay, mali pala. Mega loud shout out Alma Moreno. Nagtatampo na si Langga ko Alma Moreno. Hindi na daw ako nagchat-chat sa kanya. Ano bang kaso? Ano ba ito? Huwag mo nga, intindihin yung internet, Tita Sexy. Maapikuhan yung pink melon natin dyan. Huwag mo lang isipin yung net. Ma-stress ka lang. Kita mo, hindi mo na ako pinapansin ni Alma Moreno kasi nagtatampo na yan. Akala ko ako lang yung tampuhin. May tampuhin pa rin pala, mas tampuhin pa rin para sa akin. Yun, yan sabi ko sa'yo, tita. Huwag mo isipin yung yung net. Makaka-apekto yan sa pink melon natin dyan. Hayaan mo na. Huwag isipin yung mga net na yan kasi ma-stress ka na.
Kapatid Lizzy, ano ang nangyari? Gisingin kita? Paano kasi kinukunik ko lang to sa ano ko, sa hotspot. Paano na? Hindi na siya makakunik sa hotspot ko. Why? Bakit nga? Wala na. Wala na. As in, wala na talaga. Chance na. As in, na cellphone na yung 100 years yung ano. Isang dekada yung ano. Ano daw? Mabilis makatulog, baby, pag si Jeannie kakanta. Oh, come on! Paano yun? Yun o, boses ko na. Nagpapagising ng patay. Ang patulog sa'yo? Impossible. Convincing. Ngayon ko lang nalaman na ang boses ko pampatulog kay kapatid Lizzy. Pag kumanta ko, patay para mabubuhay sa'yo. Pampatulog. Sana all. Bigyan shout out. Ma'am Bulag ang Lodi. What happened? Anong nangyari? Ano natabo? Kamusta ka diha? Kasi totoo naman yun, kapatid Lizzy. Nagulat nga ako, boses ko pampatulog para sa'yo. Iba. Hari ang patay, mabubuhay. Ano na naman itong sinabi ni Alma Moreno? Hindi ako marunong gumamit ng biik ko. Pag hindi ka marunong gumamit ng biik mo, itapon mo. Pero, sabi ko kasi, ito lang naman yung ano, nakita ko na sa tutorial wala to, charger to eh. Tatlo lang naman yan. Yan lang naman. Kasi pag Bluetooth, yung isang phone nakakonect dito. Yan lang naman yan oh. Ano nga to? Condenser mic, headset o earphone, tapos live 1. Yung live 1 nakakonect sa cellphone. Yan na naman. Nalaman ko ng huli. Ay, sakit. Ay, ano yun? Sakit yun ah. Hindi ako makalapag kay Emilia kasi wala akong ginagamit na isang cellphone kasi. Kung sinong makasearch kay Emilia,
Pakilapag na lang, please. Kung massage mo, kapatid Lizzy, pakilapag naman, please. Kay Emilia. Baka hindi yan massage ni Kuya Sandy, si Emilia Steve Vlog. Ikaw na lang, kapatid Lizzy, kung makita mo. Hello, James Steve. Gate. Mega large shoutout. Kapatid Lizzy, baka makita mo massage mo si Emilia Steve. Pakilapag mo na lang, please. Baka hindi makakita ni Kuya Sandy. Lodi Jules, kamusta ka naman dyan? Hindi ko na makonect. Wala na yung hotspot ko. Nawala. Yan kasi nandyan na si Daddy Bear, Mama Bear. Ganun talaga kasi dumating na si Daddy Bear, naghihintay din si Mami Bear. Siyempre, antokin talaga kayo na, Mami Bear. Baby shark, doo-doo-doo. Baby shark, doo-doo-doo. Naantok si Mami Shark. Iniintay siya ni Daddy Shark. Siyempre naman, Mami Shark. Kasi dumating na si Daddy Shark. Mega love shout out, kapatid Annalyn. Okay lang sa padaan at salamat sa pagtamsak ka, kapatid Annalyn. Siyempre naman, kapatid Lizzy, dumating na si Daddy Shark kasi ilang taon din naghintay si Mami Shark. Siyempre, antukan na din. Walang tulugan kasi, Kuya Germs. Siyempre, pag umaga, antukan na din. Antukan! Kaya kanta ko, Daddy Shark, doo-doo-doo. Daddy Shark, doo-doo-doo. Mami Shark, nag-iintay.
Puging host, sana all. Kasi nag-live lang ako kahit isang oras sana. Isang oras at kalahati. Kasi pag alas 3 na, wala na. Magluluto na ako ng lechon. Yun, si Nelia sana, Kuya Sandy, si Nelia Steve. Baka, kapatid Lizzy, Mami Shark, makikita mo ba si Nelia Steve? Pakilapag mo na lang. Oo nga, Alma Moreno. Sa ano yung pogi? Hindi na nga napansin ni Alma Moreno. Mega love, shout out, Miss Jed. Salamat sa padaan sa akin, Miss Jed. Yun o, sana all. Ay, bagay pala sa boses si Longgo. Sige. Kamusta ka mo datanan mga baby loves? Kamusta ka mo datanan? Basi nagutom na ka mo? Pagkaon ko mo sa mayo, ha? Hindi gilit ko babay. Anang inyong alawas. Kaon madamo, inom madamo. Siyempre si Miss Jed lagi yung dumadalaw sa akin si Miss Jed. Sorry kapatid na rin, hindi ako ngayon makapagay na. Alam mo na. Alam mo na, basta alam mo na. Ma'am Bulagang, pakilapag na lang pa ng Napansin niya na ba? Ay nako, sige, pansinin. Pansinin na lang sila. Sige, dan. Ma'am Bulagang, ito na lang yung pangulapag ng mo. Alam mo na.
Ganun talaga yan. Naku. Hindi ko kasi ano yun? Oh, main channel ngayon. Kakilala ko yan, taga Antip. Tay Rizal ako, Tay Rizal. Host din yun. Kakilala ko yun, si Miss Jed. Kaso dumaan lang siya. Sige, dumaan lang. Mambulagang. Mambulagang. Lodi Diyos, pakilapag na lang ang bahay mo daw. Kasi hindi mahanap ng... Ilang kaon na, damo-damo, tapos maoy, okay na na. Wala na si Miss Jed, umalis na yun. Search mo yung Miss Jed. Kasi makikita mo yan siya. Magpo-collab sana kami niyan eh. Magkita kami sa sa MOA. Kaso hindi natuloy. Hindi natuloy, nagtampo na si Miss Jed sa akin. Nandito naman ako ah, bakit ano ba nangyari sa akin? Ano ba nangyari sa akin? Bakit nawala ba ako? Hindi, nawala ako eh. Nawala ba ako? Eh? Nawala.
Nandito na ako. May kalab shout out. Tapos, naman yun, oh. Kaya nga, alam ko yun sa ano, sa YouTube. Pag nalaglag ka, laglag talaga. End na yun. Ano? Ganun ba yun? Mag-okay kasi ang sipi ni Kini. Sana all okay. Kahit nga, bigyan mo ako na ano yan. Bigyan ko na, ano, reke. Reke. Reke na lang. Ano to? May nag-message ba sa akin? Sino ba to? Si Alma. Okay. Ano yun? Oo nga, dalawa. Paano? Isa pa lang. Kasi ito Android ko eh. Hindi ito pwede. 20 minutos pa lang lubat na. Kahit full charge. Nako. Kaya ano to kay Ruben Padilla. 2 minutes pa lang. 2 minutes. 20 minutes. Lubat na. Kahit full charge. Android na. Sobra pa sa Android. Dapat sa kanya yung battery Motolite pang matagalan. Diba? Kasi may 2K. Paano naman yung 2K yan? Kasi yung pagkakano dito, ganun ba yun? Mag-2K ka kasi. 2K kasi ang CCTV. Nako naman to. Meron. Cherry Mobile na camp. 1.8 lang yan eh. Kaso, 1 gig lang ang phone storage. Hindi kaya. Download ka YouTube, mag-download ka Facebook. Wala na lang yung matira. Kaya nga, hayaan mo na yung kay na yun, kungka na yun. Bibili pa ako ng tandag kasi magle-lecture na ako. Bukas na yun, kay Jigreen na yung magpagitas. May pagitas na tayo dyan. Bukas yung pagitas, kay kapatid Jigreen na. Sige, tapos na tayo, di ba? Pwede na tayong mag-exit. Maraming salamat sa inyo, mga kapatid. Nag-out daw? Wala akong nilalag out din, kapatid. Ikaw na mag-lag out, kapatid Anali, kung sino ang nilalag out mo. Sige, lag out na! Woo! Kasi 3 PM na, Sige, kapatid na, kapatid na rin, ikaw na yung anong bahala mag-out. Kung sino, lag-out ko dyan, bahala.
Ingatan mo siya. Yun o. Kuya Sandy, maraming salamat palagi sa may kailangan nandyan ka, Kuya Sandy. Saka sa mga kapatid ko dyan na umaten, maraming salamat. Saka sa kay Sexy kay Tita Crespalier. Maraming salamat sa punta mo kay Tita. Kahit medyo na-stress ka na, pero huwag magpadaig sa stress kasi ang pink melon natin dyan. Pag tapos na mag-out, pwede na mag-exit mga kapatid. Kasi bibili pa ako ng kanlad, tapos mag-election package eh. Love you din, Tita. Mama, chup-chup. Pwede na tayo mag-out pag mag-exit para pag Maraming salamat, Kuya Sandy. Kasi nandyan ka pag nangangailangan ako ng tagalapag. Maraming salamat talaga. At maraming salamat sa umaten. Love you all. Bye-bye. Mag-e-end na ako. Bye-bye sa inyong lahat. May tutog pa ako na ang leksyon ngayon kasi baka mapalo tayo. Sige kapatid Lizzy, love ka ng mabuti ha. Si Baby Shark! Baby Shark!